Hello Pilipinas! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update sa severe tropical storm na si Karina with international name Gaime. At ito po ay para sa ngayong araw po ng Lunes, Hulyo 22, 2024. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga premier na institution dito po sa Naga City at sa buong Bicol Region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Region Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At sa ngayon, umpisa na natin ang update. Kumusta na po si Karina? Mukhang bumagal po siya. Okay? Sa nakalipas na 24 oras ay halos hindi po ito kumilos sa may tapat po ng kasiguran. Okay? Although medyo malayo siya, mga 300 plus kilometers away. Subalit ito po ay nagsisimula na pong gumalaw after nag-stall siya around mga 2 to 4 kph lang ang paggalaw niya, quasi stationary. At nakikita pa rin natin dito na unti-unti na po siyang nagkakaroon po ng development ng eye wall. At yung ibang Asian agencies ay ginawa na po siyang bilang typhoon. But sa analysis natin, medyo premature pa yung pag-upgrade. Okay? So, at par tayo sa Joint Typhoon Warning Center na isa pa rin siyang high-end na severe tropical storm. Once na mabuo na completely yung eye wall, automatic po yan. Typhoon na po yan. So, baka later tonight or tomorrow, magiging isang ganap na po na siyang typhoon. At nakikita po natin dahil sa pag-stationary po niya, grabe po ang mga kaulapan na dala ng habagat. Ito po yung habagat. At nagbigay po ito ng mga pabugso-bugsong ulan sa Kabikulan. Dito po sa Naga, na-experience natin. Kaninang morning, may mga malalakas na segments. But ngayon, medyo tahimik. Cloudy skies, may konting hangin mula sa Timog Kanluran up to 15 or 30 kph. But again, may mga padaan-daan pa rin ulan na inaasahan natin sa mga susunod na araw. Hanggang nandyan pa po ang bagyong si Karina. So, ang pinakamasaklap po nito ay yung grabing ulan na pwedeng ma-experience po dito sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, Baguio City, Batangas, nag-umpisa na po kaninang umaga, ibang parts ng Quezon, basta yung area ng Calabarzon, kasama po yan dyan, and Mindoro, lalo na po sa Mindoro, kawawa po yung Occidental Mindoro kasi kanina pa pong umaga, na-experience sila yung sunod-sunod pong malalakas na ulan. Okay, so may Sablayan, mag-ingat po kayong lahat dyan. Nakapunta tayo dyan nung panahon ng Weather Philippines pa tayo. Nag-conduct tayo ng training sa mga teachers. So, regards po sa inyong lahat dyan. Kapag nanonood po kayo sa ating video, mag-ingat po kayong lahat dyan dahil po sa epekto po ng habagat ay magpe-persist po hanggang sa araw pong Huwebes, okay, or Biyernes. Dito naman po sa Western Visayas, okay, gaya ng Antique, Iloilo, Negros, Bacolod, okay, mag-ingat po kayong lahat dyan dahil po may mga pabugso-bugsong ulan pa rin po at na-experience rin po ng ating kaibigan dyan, si Dr. Dominic Alojado. Mag-ingat po kayo dyan dahil po kasama natin yan sa pag-compile ng mga statistics ng mga bagyo ever since 1997-98. So, regards sa inyong lahat dyan sa Bacolod, mag-ingat po kayo. Dito rin po sa may Palawan, sa Coron, Busuanga. So, expect po natin may bugso ng hangin po yan mula 15 hanggang 60 kilometro bawat oras. Parang typical na signal number 1. Although may mga signal po na yon nakataas dito sa may area po ng Cagayan Valley, ibang parte. At punta natin itong wide view satellite animation mula sa windy.com at may nakita po tayong bulilit dito na bagyo. Yan po si Trapiron, international name. Ang local name po niya ay si Butchoy. Naglandfall po yan kaninang umaga at nag-exit na yung hapon sa may Gulf of Tonkin. Dinaanan niya po ang Central Hainan.
So, lumakas po siya ng almost 100 kph, but pagdating niya dito sa may, humina siya, okay, naging 85 na lang. Paglabas siya dito sa may Gulf of Tonkin, naging severe tropical storm ulit siya. At ito po ay inaasahan magpa-final landfall sa may east of Hanoi, Vietnam. So, mag-ingat po kayong lahat dyan, mga Filipino community at lahat na nakikinig o nanonood sa ating video feed. Okay? So, maliit po siyang system. Naalala ko yung animated film na Ponyo. Meron din maliit na bagyo doon. Okay? So, napaka-cute na movie yun. At ito yung bagyong si Karina at unti-unti na pong sumasarado itong area ng dry spot. Meron pong dry spot dito sa taas niya dahil po may malakas dito na wind shear na pinupush ng lahat ng ulap dito sa may southern portion at hindi nakaka-create po dito ng magandang organization ng kanyang sirkulasyon. Kaya nahirapan po siya mag-develop. But kung mag-relax na po yung wind shear, baka mag-intensify na po yan. Kaya yung ibang agencies, in-upgrade na po bilang isang typhoon at medyo malalakas pa rin ang ulan na ma-experience po dito sa may Cagayan Valley. So, take all necessary precautions. Combined effects po yan ng sirkulasyon niya at ang hanging habagat na sa panahon ng Hulyo talaga at Agosto, yan po ang pinakapik niya. At meron po ditong isang low pressure na namuo. Ito po si LPA 94W but no worries. Wala naman po ito sa mga computer models na magiging malakas na bagyo po siya. Ang majority ng mga computer models ay pinapatunaw po ito. Although mayroon isang model na papahiwatig na along these clouds ay baka may mag-form na susunod na bagyo, but dapat may general agreement po yan sa lahat ng computer models. Dapat blended lahat na nag-agree kung matutuloy siya. Kung hindi po yan matutuloy. Ito yung dating 93W, ay 93W, tama, nag-dissipate na po yan. Ito si 94W. At kung titingnan natin yung infrared, yan po, nandito po yung grabing lakas ng ulan. Kaya dyan sa Ilocos Norte, mag-ingat po kayo lahat dyan dahil may malalakas po ang ulan dyan. Dala ng sirkulasyon ng outer bands, okay, ng bagyong si Karina at yung habagat naman po ay dito sa may baba. Habang aakyat po yan dito sa may area po ng Northern Taiwan, inaasahan po natin na tataas din yung epekto ng habagat hanggang dito sa may western sections ng Luzon kasama po ang Ilocos region. So please take all necessary precautions. At ito po yung tracking ng Joint Typhoon Warning Center. Mamaya gagawa natin ng bago kasi once a day lang po tayo nag-i-issue. Wala naman pagbabago sa ating forecast track since last night. Same pa rin yung tracking niya, liliko at dadaan o mag-make landfall dito sa malapit sa Taipei. So, yan po ang inaasahan natin. Baka maging ganap na po siyang Category 2 typhoon dito pagdaan niya sa Ishigaki-jima sa Maiyama Island Chain sa Miyerkules po ng hapon. 165 kph ang 1 minute average. At paglabas niya ng PAR, okay, Miyerkules ng gabi or early morning ng Huwebes ay manatili na lamang yung habagat sa atin. Okay, bibigyan na po yung final update niyan ng ating Weather Bureau Pag-asa. Ito naman po yung si Papirun o si Butchoy. Magla-landfall within the next 24 hours dito sa bahagi dito ng Northern Vietnam. Ito yung track ng Pag-asa. Kaya sinabi ko, in-upgrade na po nila bilang isang ganap na typhoon, 120 kph based sa Pag-asa. Okay, at ito yung tracking niya. Halos same ang mga tracking nila. Although 2 AM ng Thursday, lalabas ng PAR. So either Wednesday evening or early morning Thursday, lalabas po ng Philippine Air Responsibility. Itong si Karina. But tuloy-tuloy pa rin yung epekto ng habagat dito sa atin. Dahil po hanggang nandyan po siya, maghihila pa rin ng habagat. Kailangan po mag-landfall yan para matuluyan ng hina na rin yan. Okay? Parang in tandem sila lagi. Parang number 9 ang itsura ng circulation yan, ang bagyo. Yung extension sa baba, yan yung habagat. At yung wind signal po ng Pag-asa ay manatili pong nakataas sa may silangan at hilagang silangan bahagi po ng Cagayan. Kasama po ang Port Santa Ana. At dito rin po sa may northeastern Isabela. Kasama po dyan ang Palanan Bay o Palanan Isabela. At yung silangan bahagi po ng Babuyan Islands. At dito rin po sa may Batanes Group of Islands. Tingnan na lang po niyo ang website ng Pag-asa. pag-asa.dost.gov.ph.
sa pinaka-latest po sa mga wind signals nila. Ito po yung tracking natin kagabi, walang pagbabago. Okay, so sa mga oras na ito ay nandito po siya. Halos on the dot naman po sa ating tracking. At dito po siya dadaan sa may area po ng Northern Taiwan. May posibilidad po na mag-bend dito sa may North Central Taiwan, itong bagyo. Kasi kahapon, nandito po yung forecast. So, nagbe-bend po siya to the left dahil po lumalakas naman po yung high pressure ridge sa may parting Japan. That's the reason kung bakit yung pag-akyat niya, nagbe-bend po papunta sa left. Dalawang factors kasi yan, steering factor, papakita namin sa inyo in a while. So, ito na po yung CIMSS, Tropical Cyclone Page, dedicated po kay Gaimi, okay, or kay Karina. At nakita po natin, ito yung alas 2, tama, alas 2, yeah, 6:56 UTC, that's 2:56 PM. At nakita po nyo, nagpo-form pa lang po yung kanyang mata. So, it's not yet a full-blown typhoon. Kaya yung Joint Typhoon Warning Center hindi pa po in-upgrade bilang isang Category 1 typhoon. While some of the Asian agencies, ginawa na pong typhoon. So, we respect that. Siyempre, may mga analysis din sila. May kanya-kanyang analysis ng mga forecasters. But, base dito sa microwave imagery, ay hindi pa po buo. Kasi dyan natin nakikita yan. Yung nakikita natin sa satellite, gaya nito, ito yung canopy niya. But, nasaan ba yung eye niya? Makikita mo yun sa baba via the microwave. But wala kulang pa. Hindi pa masyadong organized yung kanyang mata. Okay? Yung eye wall nag-umpisa pa lang. Kaya itong 183 microwave gigahertz, wala pa rin po. Kaya kung lagay natin yung storm, ito po yung storm. Yan. So, hindi pa po buo. Although, nasa formative stage na po yung eye wall niya. So, baka tomorrow morning, i-upgrade na po ito or later tonight, mag-iisa na po siyang typhoon. Okay? But gaya na sinabi ko, good news sa Pilipinas, wala pong direct threat sa atin. Hanggang signal number 1 lang po sa area na ito, yung outer bands, medyo delikado yung mga nandito sa area na ito. Although, nasa dagat lang po yan. So, mag-iingat din po ang mga kababayan natin, mga Filipino community, living po dito sa may Northern Taiwan. Dahil hahagupitin po kayo nitong bagyo. Okay? Pasensya na, medyo nalalawi tayo sa Tagalog. Okay? So, yan po ang microwave. Now, tingnan natin yung iba. Maganda itong tool ng CIMSS kasi nakikita ninyo ang iba-ibang parameters, iba-ibang environmental factors na ka-affect po sa bagyo. Ito po yung shear. So, yan. Dagdagan natin yung bagyo. Yan. So, itong green, ito yung favorable. Mahina dyan ang hangin sa upper level winds o wind shear. Dito medyo malakas. So, nagkakaroon po ng northwesterly to northerly winds. Kaya, anong nangyayari, medyo pumapasok po dito yung dry slot. Okay? O yung dry wedge na tinatawag. Dahil po sa high pressure ridge. So, wala masyadong ulap po dito. Hindi po siya totally organized. Kanina kasi dito yung butas na area. But na yun, medyo gumaganda na po ang kanyang sirkulasyon. A sign na posibleng humihina na kanyang wind shear dito. At dito naman sa baba, moderate pa rin dito. Okay? Kaya lahat ng ulap ay nandito sa may lower portion. So, yan ang situation kung bakit nahihirapan po siya mag-organize dahil po malakas yung moderate ang upper level winds. Nahihirapan siya mag-organize din dahil medyo malaki yung kanyang sirkulasyon kasi it may take time para magbuo po siya. Unlike yung mga maliliit gaya ni Paperon doon sa kabila sa may Hainan. Maliit lang siya, mabilis siya mag-organize compared sa mga malalaking system. Parang compare natin yan sa isang malaking tao at sa payat na tao kasi makikita niyo na mas mabilis yung payat, okay? Mag-jogging. Ganon din po ang bagyo. Pag malaki masyado, it will take time para mag-organize siya bago siya umabot sa maturity stage bilang isang typhoon. But, yan ang situation na yon. And then, sa ating environmental steering environment, ang nagdadrive po dito sa system na ito, so kung nandito ang bagyo na yon, nandito yung bagyo,
ang nagpupush po sa kanya, ang tumutulong para igalaw itong bagyo, ay itong high pressure ridge sa right side niya. So, ang nangyayari, pinupush po siya para igalaw papunta dito. Okay? Mabagal lang kasing galaw niya dahil po lumalaban po itong isang high pressure dito sa may taas. Okay? So, yung sa may taas, pag ganyan yung galaw, ganyan yung winds niyan. Okay? So, syempre, lumalaban itong sa taas, so mabagal yung pagkilos niya. Kung wala sana ito, mabilis yung pagtakbo niya, papuntang northwest, papunta dito sa area na ito. So, it will come, okay? Bibilis din yan in the next 3 days, base po sa mga computer models. Okay, so yan po ating steering environment. Ito naman po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. So makikita nyo dito ang mga nag-upgrade na po bilang typhoon na kinirespeto naman natin. Ang Japan Meteorological Agency, 130 kph. Pag-asa, 120 kph. Taiwan, 120 kph. While the rest ay nasa severe tropical storm status pa lamang. Itong Korea, US, at Hong Kong. Okay? So, sa atin, kasi nakikita natin, napag-aaralan natin yung microwave na tinuruan sa atin ni Dr. Roger Edson, kaibigan natin sa Guam, kudos sa kanya. Okay? At nalaman natin paano magkakaroon po itong influence sa development o intensification ng bagyo, itong mga microwave imagery. Diyan mo malalaman kung talagang typhoon na siya o hindi pa. Kasi hindi mo makikita yan sa satellite kasi taas yan, canopy yan. Habang wala pang butas yung mata, hindi mo alam kung may... Kasi kung meron ng mata yung lower levels, kahit na walang butas sa canopy niya, pag akala mo tropical storm, pwede mo na i-upgrade bilang isang typhoon. Gaya ni Milenio, na naglandfall sa Manila. Akala mo tropical storm lang, but kung tinignan mo yung microwave, super solido yung kanyang eye wall at kitang-kita mo yung mata, kaya yung winds ng ibang agencies na sa 205 lang, while the rest, tropical storm lang. Okay? Yun yung nung 2006. Naalala ko pa yun. Na naguluntang po ang Metro Manila. Nilakada nila, tropical storm. Yan ang important factor, yung paggamit ng microwave. Okay? I know, mga kaibigan natin dyan sa Pag-asa, ay ginagamit na kanila ang mga microwave technology. So, kudos sa kanila. Dahil improve na rin po ang ating Weather Bureau Pag-asa. Ito po ang papiron. Okay, move na tayo sa ating forecast models. Ito ang pagbabago ng forecast models. Kahapon, dito po ang pinapakitang forecast track. Okay? Ngayon po, ay sorry, nawala. Ito yung kahapon, pag ganyan. Ngayon po, ay medyo, pag ganito na po yung tracking niya, medyo namimiligro din ang Central Taiwan. So, malalaman natin yan sa susunod natin tracking later tonight, paggawa natin, mga bandang alas 10. Yung update number 4. At mukhang mag-shift po yan dito sa may area. Baka same din po dito sa may northern tip ng Taiwan. Okay? So, yan po ang situation. Mag-iingat ulit po ang mga kababayan natin dyan sa Taiwan sa possible passage itong si Karina o Gaimi. Okay? Ito po yung rain forecast for the next 3 days hanggang Miyerkules. At nakikita po natin na ang western section sa Luzon, kasama po ang Baguio, Metro Manila, Calabarzon, Mindoro, nasa violet. Ibig sabihin, yung ulan po dyan is more than 100 millimeters. 100 to 200 millimeters for the next 3 days. I-divide mo yan by 3, mga bandang 50 or more ang daily rainfall po dyan. Samantala, ang ibang areas, gaya dito sa may Calamian Group, Northern Palawan, Western Panay, kasamang Antique, Iloilo, Guimaras, Western Negros, kasama ang Bacolod, ay nasa 50 to 100 millimeters lang po. 50 millimeters lang po ang ulan dito. So, possible mga 10 to 30 or 40 millimeters per day ang ulan po dyan. Kasama din po ang kanluran bahagi po ng Kabikulan. Okay, lalong-lalo po sa may western sections ito, ang Del Gallego, Ragay, Lupi, Sipokot, Pamplona, Pasacao, sa may western sections ng Albay at Sorsogon. Yan po, medyo malalakas niya ng ulan.
So, tatagal pa po yan hanggang Miyerkules, although may kalmado na yun na situation kasi wala masyado pang nagde-develop na ulap. Mamaya, hanggang tomorrow, meron na naman po yan. And then, expect po natin yan. Usually, pag lumayo na yung bagyo sa may Taiwan, ang magiging weather na sa Bicol, yung aaraw, makulimlim, babagsak ang malakas ng ulan in a few seconds or minutes, then hinto na naman, aaraw ulit, at magiging mas madalas yan sa early morning, late afternoon, and evening. So, dyan sa Pasacao, maganda lang po kayo sa mga possible na pabugso-bugsong ulan. Although, good ito sa mga farmlands. Dito sa Luzon, good na good po ito sa mga hydro power plants. Okay? Dahil kailangan nila yan. Ang mga dams, kailangan mapuno. Dahil po yung sa epekto ng El Nino, ay talagang tuyong-tuyo po ang mga dams ng Luzon. So, it's a pros and cons na may bagyo na yon. Ano yung pros? Siyempre, tataas yung water levels ng dams. Babalik na sa normal ang supply ng electricity, yung mga tubig natin as well sa mga water districts around Luzon. Ang cons naman po, ang negative niyan ay dahil po binabaha po yung mga low-lying areas. Yan ang medyo sad news o sad thing na nakikita natin tuwing may habagat. Okay? So, kailangan natin mag-adapt. So, by Friday or Saturday, improving weather na po tayo. But, nandiyan ulit yung mga usual rain showers and thunderstorms sa punong gabi. Ngayon sa malalaking alon, may nakataas na yun na typhoon warning dito po sa may North Philippine Sea. May mga shipping routes dyan. Mag-ingat po kayo dyan dahil may malalaki dyan ang alon hanggang 6 meters. Dito naman po sa may Central Philippine Sea, storm warning at gale warning lamang po. Dito ay wala pa sa may Scarborough at Mindoro. But kung pagpatak ng habagat in the next few days, baka magkaroon ng gale warning din dito sa may kanluran bahagi ng ating bansa. Pagdating sa wave forecast, ayan po, nakikita po natin sa darating po Miyerkules ay medyo malakas po ang alon dahil po sa habagat at pwedeng umabot po ng up to more than 3 meters. Mapanganib po sa mga maliliit at medium-sized sea vessels. Yung mga malalaki ay medyo delikado din, risky din po yan. So, yung western sections ng Luzon, kasama ang Mindoro, at western northern Palawan ay magiging maalon po, kasama po ang Kalayaan Island Group. Okay? Dito po sa may eastern sections, nasa 3 meters din po, sa may east of northern Luzon, magiging mas stormy po ang mga alon dito sa may Batanes, at sa may east of Taiwan, pwedeng up to 5 to 6 meters. At very dangerous yan for all sea vessels. So, dito po sa may eastern sections po ng Quezon, Bicol, ay okay naman po ang alon, up to 1.5 meters, light to moderate. Dito naman po sa central waters ng Pilipinas, ay magiging very light to slightly moderate lang naman po ang alon. At pwede naman po dyan mag-fishing pa rin. Mag-ingat lang sa mga rip tides, rip currents dahil may habagat tayo. Mabuti na yung wag mo na magpalaot kahit na sinasabi sa forecast mahina lang. Kasi may mga tinatawag tayong rogue waves na hindi yan na-detect. Ito po kasi galing lang ito sa mga computer models, forecast base po sa mga atmospheric environment, sa mga wind speeds. Kaya nagkakaroon po tayo ng mga forecast sa alon. Okay, at bago tayo magpaalam, itong oceanic heat content, galing po ito sa RAMBB ng NOAA. Sa kasalukuyan, nandito po yung bagyo. Gawin natin 06 kasi may latest na po. Gawin natin 06. Sandali lang. Okay. Ito yung bago. Sawa na lumabas. Yeah, yan ang 06. So na yun, nandito na siya. East of Cagayan. Medyo papasok po siya sa medyo kainitan na lugar ng dagat. So, yung oceanic heat content, iyan po yung energy na nagbo-boost sa intensification ng bagyo. Ang tawag din natin dyan is the tropical cyclone heat potential. So, pag dumaan po yan, lalo na po itong deep red, mabuti nakalampas na. Yan po ang nagka-cause ng mga rapid intensification. Ito, slight intensification lang. So, inaasahan po yung magiging isang typhoon. Pwedeng category 1 up to category 2. Category 2, mga 165 to 184 kph. So, yan muna po ang ating update.
Please take all necessary precautions doon sa mga kababayan natin na apektado ng habagat at sa mga areas under wind signal number 1 ng Pag-asa. At we'll see you again tomorrow sa pinaka-latest sa Bagyong Karina. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Stay safe always. Be #WeatherWiser, Typhoon Wiser. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Click lang yung button sa baba. O kaya sa ating Facebook page, i-follow lang po ninyo para updated po kayo sa pinaka-latest sa ating panahon. Maraming salamat at God bless po sa inyo lahat.